Boy Dancer back at it again with another video. So for today's video guys is today is the day 2 sa Thailand trip namin guys no. So tatanungin natin si Miss Wari kung saan tayo dadalhin niya ngayon. So guys, Miss Wari, saan ba ang destination natin Hi, ngayon? good morning. So papunta tayo ngayon ng Anshan City. Wow, Anshan City. Ano ba yan mga ano ba yan? Ano ang nandun? Oh, hi! Ito nga pala yung ng Thailand driver namin guys. Thank you for driving us safe here in Thailand. Nice. Sawadee Cup, Kapun Cup. So we're going to Anshan City. So all day tayo magtutour doon ngayon. Oh, all day. So actually sa mga traveler dyan na pupunta ng Anshan City, Yes. is kailangan nyo po mag-prepare ng 5 to 10 outfits sa dami ng temple na Oy. pupuntahan doon. Oh guys, mga temple pala yung pupuntahan namin pero yung mga damit namin isa lang pero may ano kami guys. Ito guys, oh, saan yung ano Visayas Squad black natin guys ha. Ito yung susuotin namin guys oh mamaya. Boom. Guys, sila pala yung gumawa niyan guys. Sila Miss Wari guys oh. Wow, Visayas Squad. Miss Wari Airline Ticketing. So contact lang guys. Ilalagay ko dyan yung ano la Facebook page guys. So yun, thank you very much Miss Wari. You're welcome bro. Thank you so much for choosing Miss Wari Travel and Tour. Yeah, let's go! So guys, pasok tayo sa artista van guys no. Bang, nandyan sila Mish, sila Ate Ayik, sila Bishi guys oh. Good morning, good Si Koy morning. sa likod ano. And sila Snake and sila Apit, kumakain sila ng ano guys, umagahan. Agahan. Pamahaw ba? Pamahaw. Oh, anong ulam natin dyan Apit? Manok lagi na. Manok. Mga Snake, kung saan man yung mga Snake? Lawoy. Guys, kakaiba talaga mga pagkain dito guys, pero ang mumura. Pero times 2 ang ano guys ng oh, but ano? No, kakaiba yung mga pricing dito. Pero utan. Pilipinas man. Ha? Mura lang Pilipinas. Oh, para lang Pilipinas lagi guys. So tara na guys, punta tayo ng Ancient City para makita na natin ang mga temples. Let's go! Say, panguntahan mo kay Roy. Ganito siguro pag kanang higa ka na sa kabaong ko. Try daw. Naigam ka, dira kay Roy. Tapos maraming design. Kay Roy, huwag muna. Hindi mo pala alam guys kasi ikaw na pala nakalilat. Nakapikit ka pala. Nakabaong ka na. Hindi mo rin malalaman. Thank you for my OOTD. Mali ako ng OOTD sa Uang the day of here in Thailand. Let's go. Hello, Swadika. Welcome to Thailand and this is here, the Ancient City. So ayun na nga guys, nandito na kami sa Ancient City at sa sobrang taas ng Ancient City guys, hindi daw kayang ikutin ang lahat ng Ancient City ng isang araw. So kailangan mag-bike guys. So yan guys, nagbabike na sila guys oh. Boom, nagbabike sila guys. And kami guys, magka-kart daw kami guys. 1 hour daw yung kart guys, kaming 6 guys. Oh, nandito sa Snake guys oh. Magka-kart kami guys. Tingnan nyo yung kart guys. Yan. Yan yung sasakyan namin guys. Yan yung sasakyan namin for 1 hour. Oh, eto. Eto na kami guys. Kaming 6 guys for 1 hour. Hey, nandito na sila guys. Let's go! So, ayan na guys. Ang magdadrive is si Kia Roy. And katabi nga si Snake Princess. And nandito sila Kia Tio and si Bishi sa likod guys. Dito kami guys. Let's go! So, ayan guys. Ito yung mga recommended attractions guys. No? Tingnan nyo guys. So, ito guys. Mga recommended attractions. The Old Market. The Sunpet. Oh, ito yan guys oh. So guys, umaandar na guys, mga vlog wars to guys oh, mga vlog wars. Apat kami nagpa-vlog sabay-sabay guys. So guys, subscribe to our YouTube channel guys. Let's go! Okay lang guys, wala pa tayo sa temple. Pero pag nasa pasok na tayo sa mga temple guys, mag-quiet na tayo guys kasi ano natin yung culture nila guys, respeto. So yun guys. Oh yan oh, the driver license of the day. Hi guys, nandito sila Mish, sila Ate Ayik, nagbabike lang. Nagbabike. Si Sai, hi Sai. Si Kois oh, nagmamotor si Kois. Tara guys, montage, let's go!
So guys, ito yung driver natin guys, no? Kamusta yung driver license? Maganda guys. Gusto mo mag-try mag-drive? Hindi, maya na ikaw ng driver namin ngayon. At ito yung mga passengers guys, tingnan nyo. Snake, Snake, kamusta maging? Haha. Passengers, dapat. Mga passengers yan, mga passenger seat. Hello. So ayun guys, tingnan nyo ang mga temple dito guys. Tingnan nyo guys, oh. Sobrang laki guys, as in talaga guys. Sobrang ganda guys. And tingnan nyo pa yung isa dito guys, oh. Yan, oh. Sus, dito lang kayo makakita niyan sa Thailand guys. Oh, tingnan nyo, basahan natin ha. Muang Buran, the Ancient City. So, Muang Buran, the Ancient City guys. Ganyan guys. Sobrang ganda dito guys. Oh. Sheesh. Saan ka na? So ayan guys, tapos na kaming mag go-kart no. So at ngayon ay magbabike na kami guys. Bike na naman yung sasakyan namin at ilibot-libot namin to guys. So ito yung sasakyan no. Ito yung bike ko. So ayan, ready na si Snake magbike guys and sila Apet. At kami, ready na kami magbike. Yee! For the ride, for the ride. For the ride ang bicycle. For the go, for the go. Let's go. Ah! For the ride ang bicycle. For the go. For the go, for the go. For the go. Saya na. Wapo do ka rin. Wapo do ka. Hey, naong sa gwapo no be. Kapon ka. So guys, bumibili kami ni Apet dito. Bibili si Apet ng cup. Tapos ako bibili ng Rubik's Cubes guys. Rubik's Cube. Kasi guys, mahilig ako mag Rubik's Cube guys. At alam ko din itong buuhin. Parang pampalipas oras lang ba guys. So guys, it's 80 baht guys, no? 80 baht. So in Philippine peso guys, 160 siya guys. 160 pesos. Oh my. So ayan guys, binayaran na natin yung Rubik's Cube ko. 20. 75. Thank you very much. So ayan guys, stop over muna kami kasi kakain muna kami guys kasi nagugutom kami. Nandiyan na sila guys kasi kakain kami dyan. Bikers, mga bikers ng Bohol. Dan, may tanong ako. Kiray, bakit? May di ba may lock yung bike natin? Oh, tapos? Pwede ba ganito lang pagka-lock? Try mo ikutin daw. Oh, pwede. Kala Nice. mo hindi no. So tara guys, kakain muna kami guys. Tingnan nyo yung mga nila guys. Oh, yan. This one 110 baht. 110 baht? Isa? Sausage. Oh. Chicken. How much? Ayan guys, ito yung mga in-order namin. Yan. Video muna ay. Suway mak. Oh. Ano Iray? Aloy mak, suway mak. Oh, nice. Only Thailand language. What's suway in Thai? Hindi ko alam. I don't know. Suway is beautiful. Oh, you're beautiful ate. Suway. Beautiful is correct. Suway. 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 Suway? Suway. ภาษาไทยบอกสวย Suway. Suway. Suway makmak. Guys, pakikiligin natin si ate guys ha para malibre tayo sa yung kinakain natin. 10, 20, 30. Keroy, pakikiligin ko yung babae Keroy ha para malibre tayo. Try. Chanturak ko no, yung I love you. Saan kayo? Ay ate. Chanturak kun. Oh, taka okay. Banga bata, oy. How you say I love you in Thai? How you say I love you in Thai? Thailand Ah, I love รัก รัก เลิฟยูรัก รัก ค่ะรัก รักรัก Laka. Ha?รัก Guys, surrender na ko guys, magbabayad na lang kami. 80. Yung kinakain namin. Magbabayad na lang kami guys. Snake, ano yung kinakain mo Snake? Ikaw tikam dan, di ko kibaw dan. Try ko isa. Manghang di. Hindi, try mo daw, ikaw muna. Ikaw, alam makakahang, batangan ako kahang. Ay, wag na lang guys, kasi manghang guys. Noodles yung kinakain. Batangan mo ka na kung kahang magudan. Wag na lang guys, wag na lang. So tara guys, kain na tayo guys. Yon. May Yakult ang guys, share ko pala guys. Tingnan niyo yung Yakult nila guys.
Yan lang, same lang sa atin na Yakult. Pero iba lang yung ano guys, language. Lettering language. Guys, kain na tayo guys. Kain. Anong lamig kayo, Teo? Yun eh. Kala ko ikaw. Ha? Pero mas, Siyempre, mas masarap ako. Pero wag na guys, baka manghang kaya hindi na ako lang kakainin. Ito guys, mukbang tayo guys. Ito nga, nili. Tignan nyo yung kinakain nila guys. Kiroy, ano yung kinakain nyo? Noodles. Noodles? Kainin mo daw. Marami to. Gusto ko ng mga flat na noodles. Flat noodles? Masarap yung flat. Oo, flat Basta tayo. flat, masarap. Uy! Na mas masarap pa lang yung may laman oy, konti. Ano, Kiroy? Masarap pagkain sa Thailand guys. Yung mga taga-Bohol guys, mga sira yung dila guys. Oo guys, masasarap nga yung mga ano dito guys, pero ang naman guys. Pero kayong mga hilig mga sa spicy food guys, goods to sa inyo, pero kami may hyper acidity guys. Wag na lang. Iwas na lang guys kasi Okay lang yan, may MWell man tayo pag may... Oo, MWell yan guys. Mag-download pala kayo ng MWell app guys, no? Kasi i-show niyo yung mga MWell na score nyo guys. Kasi kahapon guys, nanalo si Snake Princess guys. Siya yung pinakamataas na MWell na score sa amin lahat guys. So ngayon guys, tingnan naman natin kung sino mananalo. Kasi after 14 days, kung sino yung grand winner, magbibigay siya ng dalawang watch sa mga followers Sa mga niya. followers ko, kayo guys, baka kapag ako yung manalo guys, Kayo mabigyan, guys. kayo mabigyan mga viewers ko. Kaya mag-download na kayo ng MWell guys. Yo. Let's go! Sawadikap! Kaon! Mura Pilipinas. 20. Sa Pilipinas, kaya mga 20 guys. So guys, bili muna tayo ng butong guys, no? Sobrang liit ng butong nila dito guys. Pero sobrang sarap guys, syempre, sobrang sarap. Yan yung ano nila guys, butong. So tag 40 baht sila guys, pero 80 pesos yan guys sa ano, Pinas. 80 pesos, pero good sa yan, no? 40 baht. Tara guys, kain na tayo ulit. Oh, ito na yung butong natin guys, butong. Ay, sobrang sarap guys. Dalawa na yung drinks natin guys for ngayon. Yakult at saka butong. Ay, butong! So ayun guys, tapos na kaming kumain at pupunta na naman kami ngayon sa elephant. So guys, first time ko makakita ng elephant guys at nandito yan sa Ancient City guys. Kaya puntahan natin yung elephant guys at mahawakan. Pwede daw yung hawakan. Ayun guys, mga bikers, for the picture sabi. Ayun guys, mga bikers na kami. For the go. Pupunta na kami ng elephant. Here is my princess. Let's go guys. Wow, for the falls. Let's go. For the first one. Let's go. Sobrang saya dito guys. Bike lang. Guys, keep left guys kapag nandito kayo sa Thailand. Pero pag nasa Pinas, keep right kayo guys. Hindi kayo always right. Keep left na naman guys. Let's go. So guys, tingnan nyo guys. Wow. Woo! Sobrang ganda guys. Let's go. First time to guys. Wow! Oh my god, dito guys. Ay! Di siya mukhaon din. Pwede. Oh! Picture. Bili muna tayo guys, bili pa tayo ng mga saging guys, bili. Ikaw naman Sik, ikaw papakain ka ni Sik. Okay lang man yan. So tara guys, bili muna tayo ng saging guys. So eto guys, nagpapakain si Getio na ano guys no. Hug. Bye-bye elephant. Ginagawa mo. Bye-bye elephant.
Elephant! Ay, babay po, nag-elephant. So, ayun guys, for the bike na ang first one ngayon guys, no? So, whole day pala kami nag-ikot-ikot dito sa Ancient City guys, no? So, sobrang ganda talaga dito sa Ancient City guys. Marami ka makita ang mga temple. Oh, yun mo, oh. Yan, temple yan. Tapos, doon, oh, di ba? Kahit saan ka lumingon guys, temple talaga yung makikita mo dito guys. Kaya, guys, oh, sobrang lapit ko na sa temple guys. Oh, pang! Pang, agay. Yan, sa likod ko guys, temple run. Go for the run. So guys, hindi na ano guys, temple biking. Bruh. So ayan guys, sila Kitil is vlogging too. And si Kieroy guys, nagpicture for the vlog wars. So ayan guys, naka-change outfit kami guys, no? Thank you kayo. Bisaya Squad. Miss Worry Travel and Tours. So guys, magpipicture kaming lahat guys gamit itong ano namin, OOTD. So ayan sila guys, no? Naka all black sila guys. Bike kami dyan guys kasi ano guys, magpipicture kami ngayon guys. Picture taking! Paknong ha? O pwede ra, paknong tayo later bishi. Paknong. For the TikTok guys, atra 1, 2, 3, go! Dang! Ay, pabidyo lang isay. Set pide na, dili na sapat. Ang TikTok bus. Sige, okay. Okay ra? So ayun guys, nakabalik na kami sa hotel na stinayan namin. So, andito sa Snake Princess. Kamusta yung trip mo sa Ancient City, Snake? Kamusta yung trip mo sa Ancient City? Okay, sobrang saya talaga at saka napagalaki talaga ng mall. Yung mall, yung Ancient City ba yung mga mga maraming temple? Oh, mga yung temple. Nandot kayo, enjoy kayo. Ay, enjoy. Sobrang enjoy nga si Snake Tan guys. And first time ko makakita ng elephant case as in sobrang laki guys. Tapos natakot si Snake Princess. Natakot siya sa elephant case. Kaya ano guys, tingnan nyo guys. Oh, may ano kami, may mga jersey kaming suot na galing to sa Miss Worry Travel and Tours. Kaya thank you talaga Miss Worry Travel and Tours, no, for making this happen. And hindi dahil sa inyo, hindi ako makakita ng mga temple at mga elephant. So, at hindi din ako makakapunta ng Thailand. So, thank you very much sa inyo guys. Kaya, guys, dun lang po nagtatapos ang day 2 namin dito sa Thailand. And meron pang day 3. Kaya abang-abang kayo guys, no? Day 3, day 4, and day 5. So, abang-abang kayo guys, no? So, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Kaya abang-abang kayo guys. Bye-bye!